Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi sa iyo, Sir PB. Ako po si Ryan. At may nais po akong ibahaging kwento sa inyo. Tungkol po ito sa personal na karanasan ng lolo ko. Noong siya ay binata pa doon sa kanilang probinsya. Si Lolo Istong ko po kasi ay mahilig umalis ng kanilang bahay upang manguha ng kung ano-anong pwedeng mailuto para sa kanilang pang-araw-araw. Kung saan-saan siya nakakarating dahil masipag siyang manguha ng mga ligaw na gulay at halamang ugat. Madalas din ay nasa mga batis at ilog siya para manguha ng mga lamang tubig. Noong mga panahong iyon kasi ay malinis pa at mayaman ang mga yamang tubig sa kanila. Kaya kahit mahirap ang buhay noon, ay hindi sila sumasala sa pagkain. Sabi nga, basta masipag ka lang doon sa kanilang probinsya, ay hindi ka magugutom. At dito naranasan ni Lolo Istong ang isang pangyayaring hindi niya talaga makakalimutan. Kwento niya sa amin noong nabubuhay pa siya. Marami siyang mga naging karanasan tungkol sa mga engkanto at maligno. Pero ang pinaka nakakatakot niyang naging karanasan ay pagdating sa mga aswang. Ang isang karanasan niya sa aswang ay nang minsang habang naghahanap siya ng maaari nilang maipang-ulam sa kinagabihan, ay nakarating siya sa malayo. Pero dahil lagi naman niya iyong ginagawa, kung kaya walang problema. Ayos lang iyon sa kanya. Kumbaga, sanay na siya. Hindi niya talaga inaasahang may mangyayaring nakakakilabot noong araw na yon. Nang marating niya ang isang panig ng gubat, ay talaga namang namangha siya sa dami ng mga naglalaki ang gabing naroon. Kung kaya, inumpisa na niya kaagad nahukay ng mga iyon. Nawili talaga siya sa pangunguha ng mga gabi. Kung kaya naman, hindi na niya namalayan ang paglipas ng oras. Nang mapansin niyang mababa na ang araw, ay doon pa lang siya nakaisip na huminto. Pagkat naisip niya kasing ang layo pa ng sa kanila. Kaya siguradong gagabi na siya kapag hindi pa siya tumigil. At ang isa pa niyang pinoproblema ay wala siyang dalang kahit anumang pang-ilaw. Hindi niya kasi inakalang aabutan siya doon ng ganun katagal. Wala sana siyang plano na matili doon ng ilang oras, kung hindi lang siya masyadong natuwa sa dami ng mga gabi na naroon. Nilapitan niya ang mga tinumpok niyang gabi na inipon at isa-isang isinilid sa sako. At nang mailagay na niyang lahat ng mga gabing nahukay niya, ay halos mapuno ang dala niyang sako sa dami ng kanyang mga nakuha. Inasan niya iyon at nagsimula ng lumakad. Nang mapatingin siyang muli sa araw, ay naisip niyang magmadali na. Pagkat ilang saglit na lang ay magsisimula ng kumalat ang dilim. Nang nangangalahati na siya pababa sa bundok, ay bigla siyang may nakasalubong na isang matandang babae. At dahil nakagawian na doon sa kanilang probinsya,
na kahit hindi mo kakilala ay iyong babatiin kapag nakasalubong sa daan. Kung kaya, una nang bumati si Lolo Istong ng isang magandang gabi. Tumango naman yung matandang babae at bumati din sa kanya. Tinanong siya nito kung saan galing. Kaya tumigil muna siya upang kausapin yung matanda. Sinabi niya na nanguha siya ng gabi sa gubat. Tinanong din siya nito kung saan pa ang sa kanila. Na nang kanyang sabihin ay biglang nakabulalas yung matanda. At sinabing napakalayo pa pala nang kailangan niyang lakarin bago marating ang sa kanila. At sigurado daw siyang aabutan na ito ng gabi sa daan. Sumang-ayon naman si Lolo Istong sa mga sinabi ng matanda. Inalapag na rin niya muna yung pasanggabi. Muling nagsalita yung matanda at sinabi kung gusto raw ni Lolo Istong ay sumama na lang muna sa bahay niya at kanya itong pahihiramin ng ilawan. Marami pa naman daw siyang petrolyo doon sa kanilang bahay at maaari din siya nitong bigyan ng dagdag na pang-ulam pagkat marami din siyang iniimbak na karning tapa dahil nagpakatay daw ito ng baboy kamakailan lang. At dahil sa mahusay at mabait na pakikipag-usap ng matanda, kung kaya naengganyo naman si Lolo Istong na sumama. At isa pa, ay matagal-tagal na panahon na ring hindi siya nakakakain ng karne. Lagi na lamang gulay at isda na kanyang nakukuha sa mga ilog at kagubatan. Nang pumayag na si Lolo Istong sa alok ng matanda, ay umuna na ito sa paglakad at sinabing sumunod sa kanya. Kaya pasan yung kanyang mga nahukay na gabi, ay sinundan niya yung matanda. May ilang daang metro din ang nilakad nila bago tuloy ang masapit yung bahay ng matandang babae. Isa lamang maliit na kubo iyon at napansin kagad ni Lolo Istong na walang ibang bahay na naroon. Kapansin-pansin din na wala itong alagang hayop ni isa. Inilapag niya yung pasang mga gabi. Maya-maya ay biglang lumapit sa kanya yung matanda at sinabing huling alaga na niya yung kanyang ipinakatay nung nakaraan. Hindi na raw niya kayang asikasuhin pa ang mga ito, kung kaya isa-isa na niyang pinakatay. Dagdag pa nung matanda, hindi na rin siya nakakapaghanap buhay, kung kaya doon na lang siya umasa ng kanyang pagkain. Kaya biglang naisip ni Istong na paano na pala kapag naubos ng inimbak na karne ng matanda. Kung kaya bigla siyang nahiya. Naisip niyang kapag binigyan siya nito ay kanya na lamang tatanggihan. Nang makapasok na sila sa bahay ng matanda ay pinaupo muna siya nito at sinabing kukunin lang niya yung ilawang ipapahiram sa kanya sa kwarto at dadagdagan niya iyon ng petrolyo. Makalipas ang ilang minuto ay biglang nakaamoy ang binatang si Istong ng langis na nagtaka siya pagkat ang inaasahan niya sanang maamoy ay yung petrolyo. Napaisip siyang bigla kung ano ang ginagawa nung matanda at bakit humalimuyak yung amoy ng langis. Di nagtagal ay napalingon si Istong at nagulat talaga siya pagkat ang akala niyang lalabas mula doon sa silid ay yung matandang babae. Pero sa halip ang nakita niya ay isang magandang dalaga na halos kaidaran lang niya at may hawak itong ilawan na halos puno na ng petrolyo. Nagtakang bigla si Istong pagkat wala namang nabanggit yung matanda na may kasama ito sa bahay. Biglang nagsalita yung dalaga at sinabing magpapahinga lang daw sandali ang lola niya.
dahil biglang sumama ang pakiramdam nito. Inutusan daw siya nito kung kaya siya na lang ang mag-aasikaso kay Istong. Napansin ni Istong na nangingintab yung balat ng dalaga, kaya naisip niyang marahil ay iyon yung naamoy niyang langis kanina. Na nasabi pa ni Istong sa kanyang sarili na marahil ay iyon din ang sikreto ng dalaga sa makinis at malasutla nitong balat. Biglang natigil sa pagmumuni-muni si Istong nang muli magsalita ang dalaga at sinabing magpapainit lang muna siya ng tubig nang upang sa ganon ay makapagkape na muna siya habang inihahanda niya yung mga ipapadala kay Istong. Biglang nahiya si Istong sa kanyang mga narinig dahil ayaw niyang makibahagi pa sa natitirang naiimbak na karne ng maglola. Pero gusto niya yung ideya na makapagkape na muna dahil nais pa niyang masilayan yung kagandahan ng apo ng matanda. Kaya sinabi niya sa dalagang magkakape na lang siya, pero wag na ito mag-abala pa tungkol sa tinapang karne, pagkat baka kakaunti na lamang ang matira para sa kanila. Sinabi naman ng dalaga sa kanya na ayos lang yon dahil marami pa naman silang karne at sobra-sobra iyon para sa kanila ng kanyang lola. Wala nang nagawa pa si Istong nang makita niyang nagpadingas na yung dalaga para magpainit ng tubig at inihanda na yung mga karning tapa na sinasabi nito. Lumabas naman muna ng bahay si Istong upang kumuha ng mga gabi mula sa sako. Bibigyan na lang rin niya sila, naisip niya. Pagbalik niya sa loob ng bahay ay nakita niyang nakaupo na rin yung babae sa gilid ng mesa at naroon na rin ang isang mainit na kape na umuusok-usok pa. Lumapit siya sa dalaga at iniabot ang mga gabi. Sinabi naman ng babae na inumin na niya ang kanyang kape at tumayo itong sandali. Pagbalik nito ay dala na niya yung ilawan at karning tapa na nakatuhog. Nagulat naman bigla si Istong nang muling umupo ang babae. Pagkat tumabi na ito sa kanya, bigla siyang kinabahan, lalo na nang magtama ang kanilang mga siko. Hindi siya mapakali sa kanyang kinaupuan. Maya-maya ay mas lalo pang umusod yung dalaga palapit sa kanya. Sabay sabing doon na lang raw siya muna matulog pagkat mahihirapan siyang umuwi. Na nang sumilip nga si Istong sa labas ay napansin niyang gabi na nga, pero maliwanag ang buwan. Gusto na niya talaga sanang umuwi, kaya lang parang may kung anong pumipigil sa kanya. Para kasing hindi niya matanggihan yung karisma at alindog ng babae. Pero nakaramdam din siya ng hiya noong mga oras na iyon. Nag-alala kasi siya na baka maabutan sila ng lola ng dalaga. Kaya lang napapansin din ni Istong na tila ba nagiging mas agresibo na yung babae, na hindi niya talaga lubang inaasahan ang mga sumunod na nangyari. Hinawakan ng babae ang kanyang kamay at humarap ito sa kanya. Muntik nang mahirina ng kape niyang iniinom si Istong. Noon lamang siya nakaranas ng ganon sa isang babae at maganda pa. Pero biglang nag-iba ang lahat niyang nararamdaman para sa dalaga nang mapatingin siya sa kamay nito. Dahil yung kamay ng dalaga ay may bahagi iyon na kulubot na nakakatulad sa isang matanda, na nang kanya iyong mapansin ay bigla namang itinago ng babae ang kanyang kamay. Kaya napatayong bigla si Istong at napatras. Kinabahan siya ng todo. Hindi rin maipaliwanag ni Istong kung bakit nagkaganon. Basta ang natatandaan niya, bukod sa gabi ay naglama siya ng mga dahon ng kabugaw.
Naaaliw kasi siya sa amoy noon. Kung kaya sa tuwing makakakita siya ng puno nito ay inaakyat niya talaga para lang kumuha ng mga dahon. At kanya iyong nilalamukos para kumalat ang amoy sa kanyang mga kamay. Kung hindi ako nagkakamali, ang kabugaw na sinasabi ni Lolo Istong ay suwa ang tawag sa Tagalog. At marahil ay kontra iyon sa anumang mahikang itim na ginamit ng babae. Nakalaunan nga ay napansin niya pati ang mga buhok nito ay unti-unti nang namuting lahat. At nagulat talaga siya pagkat pati yung pangangatawan ng babae ay dahan-dahan ring nagbago. Ang kaninang balingkinita nitong pangangatawan ay unti-unti nang nakuba. At nagulat si Istong nang kanya makilala kung sino yung dalaga, na iyon din pala yung matandang babae. Mabilis na lumabas ng bahay si Istong pero nahawakan siya ng matanda sa kanyang damit. At nang kanya itong lingunin, ay napansin din niyang unti-unti na nagbabago ang anyo at itsura nito. Nakita niyang tinubuan na ito ng pangil sa magkaabilang gilid ng kanyang bibig. At may taglay na itong kakaibang lakas. Malinaw na kay Istong noong mga sandaling iyon kung ano talagang uri ng nilalang yung matanda. Isa itong aswang at malamang ay siya naman ang naisipan nitong isunod na karnihin. Pagkaganon pa man ay nagawa pa rin niya makalabas ng bahay at agad na tinungo yung sako ng gabi kung saan naman naroon yung kanyang itak. Nang sugurin siya ng matanda ay hindi na siya nagdalawang isip pa. Nahugutin ang kanyang itak at pagkatapos ay iniwasiwa sa aswang. Pero lalo namang naging mas agresibo pa ito. Na tila ba hindi natatakot sa hawak niyang itak. Kaya nang muli siyang sunggaban nito ay ubod lakas niyang ibinaon iyon sa kanyang katawan. Nang kanya iyong hugutin ay bumagsak yung matandang babae sa lupa. At hindi na ito gumalaw pa. Kinabahan si Istong na baka napatay niya ito. Pero naisip din niyang mas mainam na ang ganon kaysa siya naman ang mapatay nito at malapa. Isinuksok niya ang kanyang itak sa lalagyan nito at maghahanda na sanang umalis pero nang kanya nang bubuhatin ng sako na naglalaman ng mga gabi ay biglang may kumapit sa kanyang binti. Pagtingin niya ay nakita niyang buhay pa rin pala yung matanda. Kinuha naman niya yung kawayan na pinatulis ang dulo na nasa loob din ng sako na siya niyang ginamit sa paghukay sa mga gabi. At nang sakong sasakmali na siya nito sa binti ay kanya na iyong itinusok sa likod nito. Napaliyad yung aswang nang bumaon iyon sa kanyang likod. Nakita ni Esto na sumisirit pa ang tugo nito ng kanyang iwan. Hindi na siya nag-aksaya pa ng anumang sandali at agad na nilisan yung bahay ng aswang. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.